issue ngayon sa mga Pogo, yung Philippine Overseas Gaming Operations or Pogo Bayan na sinasabi, sabi po ni Secretary Joel Villanueva ay wala raw mga Pilipinong manggagawa sa mga Pogo operated companies. Wala raw. Eh nakapagtataka. Eh kung ganito, wala hong mga Pilipino, para raw mayroong employment ban para for Filipinos. My goodness. Puro daw Chinese. Eh yun ang sabi ni Senator Joel Villanueva. Eh kung totoo ito na walang mga Pilipino na manggagawa dyan, aanhin pa natin yung mga lintek na kumpanya na yan kung wala namang manggagawang Pilipino dyan. Diba? Pero may nagbulong din sa akin kahapon, sabi, sir, sino ang security guard yan? Alam nga ba naman Chinese din ang security guard yan? Yung mag-check ng mga bag. Paano po nakakarating yan dyan? Alam nga ba naman sila rin magdadrive ng sarili nila papunggaling sa kanilang tinitirhan hanggang dyan sa Pasay? So, sino maglililis ng mga etchas nila sa kubeta at mga magmamap ng mga simento? Alangan sila din. Kaya ang sabi ng kaibigan ko, common sense, ay mga Pilipino ang may gawa nun. Ang security guard, ang mga maintenance, ang mga utility, mga Pinoy. Kaya imposible daw na sino, well, mamaya alamin natin, may makakausap po tayo, representative ng mga kumpanya na ito, kung totoo ba ito. Kasi ang sinasabi ni Senator Joel Villanueva, eh wag nang payagang magbukas yan dahil wala daw mga manggagawang Pilipino dyan. Eh kung totoo ito, isara na natin yan, di ba? Eh kung namimili sila, bansa natin, walang empleyadong Pilipino? It's unfair. No. Kahapon nga po, nagpatuloy ang investigasyon patungkol po dito sa mga Philippine Offshore Gaming Operations or yung PAGCOR Offshore Gaming Operations or yung POGO na sinasabing POGO Operations. Ito po yung mga establishments na nagpapatakbo ng mga casino online, pero ang catering po nila, ang kanilang mga kliyente ay nasa labas ng Pilipinas. Pawang mga Chinese. Yan po ang dahilan. Kaya nagtataka, marami nagtatanong sa akin, Boss Erwin, bakit Chinese ang narito? E paano po? Kasi ang kliyente ng mga POGO-operated establishments na yan, ang kliyente nila na doon sa China. Kaya, tayo, hindi naman tayo marunong mag-Mandarin. Kaya kumukuha sila ng mga Chinese workers. Pero kahapon, sabi ni Senator Villanueva, walang Pilipino na manggagawa, nagbanggit siya ng ilang kumpanya, dito raw sa Jinding Huan, isa pong kumpanya yan, wala raw Pilipino dyan, zero. Puro mga Chinese. Really? Ay nasa linya si Attorney Rodel De Guzman, ang abogado ng naturang kumpanya. Magandang umaga, Attorney De Guzman, sir. Ay, magandang umaga rin ho. Si Erwin Tulfo po ito at live po tayo, sir, dito sa Radyo Pilipinas Nationwide at live po tayo worldwide sa pamamagitan ng YouTube and Facebook, Attorney Rodel, sir. Yes, sir. Opo. Ano po may tutulong sa inyo? Ay kasi kahapon, sir, sabi ko, kung totoo ito sinasabi ni Senator Joel Villanueva na wala kayong ini-employ na Pilipino, abay, para saan pa? Meron ba kayong employment ban para sa mga Pilipino at hindi kayo tumatanggap at wala kayong manggagawang Pilipino kahit man lang janitor dyan, wala ni isa, puro Chinese na lang lahat, pati mga driver nyo, mga Chinese attorney? Ay, hindi ho. Siguro ho, nagkamali lang sila ng pagkuha ng mga informasyon nila dahil nasa record naman ho namin talaga na libo rin ho ang mga Pilipinong nagtatrabaho para sa amin. Naka-record ho yan sa DOLE, naka-record ho sa aming payroll, sa BIR. Siguro lang eh, hindi pa kumpleto ang kanilang datos kaya nagkamali sila ng ano. Makasingit lang ako, Attorney Rodel. Ano-ano po ang mga trabaho nito, mga para sa kaalaman po ng karamihan, ano ang mga trabaho ng mga Pilipino? Kasi sinasabi ng ilan, mga Chinese ang manggagawa dyan. And alam ko na Chinese nga talaga because sila yung kausap ng mga kliyente ninyo sa China. Pero ano ang magiging papel ng mga Pilipino natin if ever kung or
yung trabaho ng mga Pilipinong manggagawa diyan sa inyong kumpanya? Ano po ang mga trabaho nila diyan, sir? Iba-iba ang mga direct hire natin ay yung mga computer, yung mga IT, mga nagtatrabaho sa information technology, nagpapatakbo ng mga computer. Okay. Yung mga marami siguro ho, yun ay nasa 600 ho ang ano. 600? Oho. 600 ho ang Pilipino doon. Meron ho ang tapos yung mga ano natin, yung mga HR, yung mga ganun kasi utility. Yung mga utilities ho natin, mga housekeeping, ang ginawa ho namin dyan, eh kinukuhanan na ho namin ng mga manpower services. Ah, okay. Ibig sabihin ho, para Pilipino. Meron din kayo siguro mga security guard dyan. Oh. Ang security guard ho namin, siguro nasa 117. Aba, marami. Ang aming drivers, siguro kulang 200. Aha, okay. Yan so, yung mga company driver nyo, no? Nagsa-shuttle, nagpe-ferry ng mga manggagawa ninyo, tama? Yun ho ang nag-ferry, pero ang ginagawa ho namin dyan, meron hong mga manpower agency na sila ho ang nagsusupply ng mga driver. Okay, kasi okay. Para ang control natin sa mga tao, nababantayan naman sila ng kanya-kanyang kumpanya. Attorney, wala ba kayong balak na sulatan ng Senado, lalo na si Senator Villanueva? Mukhang mali yata yung kanyang nakuhang impormasyon na sin zero kasi nung marinig ko rito kahapon, nagalit ako. Sabi ko, may tarat. Sabi ko, anong klaseng ahensya ito na parang may employment ban? Pag Pilipino, hindi ka pwedeng magtrabaho rito. Napaka-unfair naman ito. Pero may nagsabi nga sa akin kagabi, sabi, hindi, parang Erwin, imposible. Alang nga ba naman yung mga security guard ng building niyan, Chinese. Alang nga ba naman yung janitor, mga Chinese. Paano pa yung mga IT niyan? Alam ba nga, wala naman silang alam sa mga PLDT na yung mga koneksyon na yan. So, hindi po pwedeng maging Chinese yan. Mga Pilipino ang manggagawa dyan. So, total, sir, ilan ang empleyado nyo? Kasama na, kung bibilangin, pati yung mga subcontract ninyo na mga utility, janitor, at saka mga driver at secure. Mga ilan lahat ang Pilipino dyan? Ganito human, ano? Ang aming naka-register na expat ngayon na nasa listahan ng PAGCOR, nasa mga 3,000. 3,000? Tama ho yung kanilang information na more than 3,000. Aha. Ngayon, ang aming Filipino workforce na direct hire, kasi iba ho yung direct hire, iba ho yung naka-manpower agency services, 1,200 ho yung Pilipino na ano na direct hire. So halos kalahati nung expats ninyo ang bilang nung mga direct hire pa lang. Tapos doon ho sa mga manpower services, abutin ho kami siguro ng mga 600 hanggang 700. 600 hanggang 700. So sobra, ibig sabihin, sobra pa sa kalahati yung Filipino workforce. Ano ba ang trabaho, sir? Para once and for all, para kasi marami tayong kababayan ang hindi nila maintindihan. Ano ba yan? Bakit ang daming Chinese na yan? Bakit sila lang ang pwede dyan? Ano bang ginagawa ng mga expats na yan? Why do they come over yung mga expats na yan? Ang initial na sabi ko, pagkakaalam ko dyan, sila yung kausap ng mga kliyente, na mga kliyente, yung mga players, na taga-China. Tama po ba ako, attorney? Tama po yun. Kaya lang ho siguro, hindi lang ho China ang market natin. Okay. Hindi lang ho Chinese ang expat na nandiyan. Oo. At depende ho kasi sa market na... May mga Korean na, din pala dyan May Koreano, may Hapon, meron niya mga Indian, meron mga Russian. So depende ho kung ano, depende ho kung anong... Market. Kung anong market. Oo. Kaya lang, ang napapansin ho namin, kahit ho nasa Russia yan, ang mga naglalaro sa online, mga Chinese pa rin na nasa Russia. Sila ho ang mahilig maglaro sa online. At saka, hindi, ito talaga sir, wag naman magalit sa bagay, hindi naman ko naintindihan. Mga sugar roll talaga mga Chinese, sir. Kahit nung panahon pa nila Limahong, talagang panahon nila Magellan, sila nga yata may dala ng Karakros dito So ang trabaho ng mga Chinese dito, sila ho yung ang pinakamarami ho siguro, ayun yung mga nagma-marketing. Ibig sabihin ho, tinatawagan nila, tinatanong kung gusto nyo maglaro, tuturuan pa paano maglaro. Kaya kailangan ho, Chinese talaga. Maganda ba ang sahod dyan ng mga Pilipino? Medyo kumpara sabihin kong sa ibang mga, for example, yung mga direct hire ninyo sa HR, IT. Maganda-ganda ba ang bayad nyo dyan? Kasi sa mga ordinaryong call center natin, nag-i-start yata ng 20-25 yung mga call center agent. Dyan sa inyo, medyo malaki-laki yata ang balita ko, sir.
Oo, talagang mas mataas ang ating sweldo dyan. Uh-huh. Ang problema nga ho namin, kinakapos nga ho kami ng mga tauhan. At ano, mahirap din ho puluin yung mga requirements ng ano, kasi malaki ho talaga ang demand. Aha, okay. So, may bakante pa ba kayo, sir? Meron kasi isang nag-aanap dito eh. Marami ho. Meron ho kami talagang ano, Pero pwede lang yata siya pang alas 10 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. De biro lang Attorney Rodel. Well, anyway, sir, okay, noted. Maraming salamat po for that explanation. So there's no truth dyan sa Jinding Juan, walang Pilipino na manggagawa dyan. Kasi inabanggit po kayo, sir, ni Senator Villanueva kahapon. Oho, so that's not true. Mm-hmm, di ho. All right. Ang napansin ko lang ho siguro kasi ang information na pinagkuna nila ay yung PAGCOR. Ngayon pa lang naman ho talaga nagpapasubmit ang PAGCOR ng kumpleto. Ng mga pangalan. Ayun. Alright. Kaya update mo natin yan. Pati okay. Sa Senator, papadala na ho namin ng report. Ay, salamat. Okay, mabuti, mabuti. Attorney Rodel de Guzman, lead counsel ng Jinding Juan. Maraming salamat po. Magandang umaga. Maraming salamat din po. Samantala, kambyo naman tayo. Sa kabilang linya ng telepono, ang Pangulo po ng Great Empire. Isa rin po siyang Pogo Operated Establishment. Ma'am Andrea, good morning po. Good morning po, sir. Okay. Ma'am, kaklaruin ko lang kasi nabanggit kayo ni Senator Villanueva kahapon na kayo raw dyan ay walang manggagawang Pilipino na hinire. Kaya medyo nagalit ho ako ng primero. Sabi ko, ang bastos naman ng kumpanya na ito na sa Pilipinas, walang hinar na Pilipino, kahit man lang janitor, kahit naman lang driver, Chinese pa rin. Pakipaliwanag nga ma'am, I'm sure baka kagaya din sa Jinding Juan, meron din naman kayo mga manggagawang Pilipino, Ma'am Andrea. Yes po sir, kasi meron po kaming mga direct hire, tapos meron din po mga agency, kagaya po ng mga driver, mga cleaner po namin. Uh-huh. All of Filipino po yun. Okay. Wala pong Chinese. Mga IT personnel nyo ma'am, yung mga, kasi sa kabila, meron sila mga, yung mag re-repair ng computer. Are these Filipinos also, ma'am? Yes po, may Filipino din po kami, may Chinese din po. Alright. Ma'am, mga ilan po ang inyong Filipino na manggagawa ma'am? From the security guard, to the driver, to the HR, to the IT, mga ilan po sila, to the maintenance, mga ilan po yan, ma'am, sa inyong company? Sa aming company po, sa Great Empire, sa total lahat, nasa ano din po siya, 1,000 din po. 1,000? 1,000 plus, opo. Ay, marami. Kasama na po yung mga driver. Oo. Sa lahat ng branch. Sa ano kaya sa inyong nagulat ba kayo doon sa anunsyo ni Senator Villanueva na sinabi itong Great Empire hindi nag-employ ng Pilipino? Medyo na nagulat ho ba kayo kasi meron yes naman pala po kayo? Oo, yun nga po. Hindi ko po alam kung saan po nila nakuha yung balitang yun kasi talaga naman po kami kailangan din po talaga ng mga Pilipino sa aming kumpanya. Hindi po totoong lahat po yun expat lang. Ayun, alright. Malinaw, ma'am. So, wala ho ba kayong balak na magpaliwanag o sulatan yung office of Senator Villanueva para malaman niya naman, para hindi naman po siya mukhang hindi walang alam sa bagay na ito. So, sulatan niyo ho ba siya para magpaliwanag, Madam Andrea? Itatanong po namin yan sa legal counsel namin ng kumpanya namin kung mag-ano kami. Oh, may mga sinabmit naman po kami sir sa mga dole na mga tao namin. Alright. Nako, maraming salamat po Mama Andrea, ang Pangulo ng Great Empire, Andrea Chua. Good morning ma'am and have a nice weekend. Good morning din po sir. Maraming salamat po sa inyo.